I'm here in Dollex Farm Resort. Ayan. Dito kami guys. Ayan guys ang view. Hi ka naman. Hi. Hi guys. Ayan ang farm. Sa farm dito. Ito guys. Yun yung cottage. Ayan yung mga cottage. Ayan. Ayan guys. So guys, update ko kayo mamaya. Bye. Ayan guys, pataas kami. Ito yung daan na yung papunta dito sa baba. Pero papakita ko sa inyo yung simula. Front, kumbaga, front ng Dollex Farm Resort. Ayan, dito kami. Oops! Tapos yun. Ayan guys, yung pangalan niya. Welcome to Dollex Nature Resort. Chiri. Kanilang kubo. Kubo-kobo. Dito. Harap na. Ayan po. Dun ka, dun ka go. So, ayan po. Pababa na kami. Ito lang yan. Ayan. Ayan po yung ano. Ito po yung daan. Papunta sa baba. Makikita nyo po yung mismong resort. May mga cottage dyan. Ilang cottage yan? 1, 2, 3. Mga 3 cottage po. Tapos isang lutuan. May CR. Kompleto po dito sila. May video okay. So, ayun po yung ano nila. Okay guys. So, dito kami sa pababa kami. Mga kasama ko. Oh my God. Yung resort na yan. Ayan. Let's go. Let's go. Guys, happy birthday daw dyan. Ayan po yung resort. Makikita nyo po doon mamaya sa maglalagay ako ng konting clips. Ayan. Thank you guys. Okay, hi. Hi, come on, hi. Okay, ka. Say hi to my vlog. Manilin, ano na? Push mo yan, Manny.
my vlog. TV. Sama subscribe ka mo. Like and share. Comment to any suggestion. Ay, so guys. Check.